Hi mga moms! For today's video ay mang-iinggit lang ako. Char. Bago ako mang-iinggit ay i-flex ko muna itong bagoong ko. Ito nga pala yung MQ Kitchen bagoong na salmon ang laman. Char. Uy, charis lang ha. Baka magalit kayo sa akin. At ito na nga, tingnan nyo naman ang dami-daming laman. Actually, mas marami pa nga yung salmon na laman kaysa yung bagoong. Kaya naman hindi lang ito masarap na sausawan, pang-ulam na rin. Kung kagaya kita na may historyng high blood, syempre, eat moderately. Mahirap nang ma-HB, diba? So ito na nga't hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Tinikman ko na nga with manga. My God, ang sarap 3 days ko ng video ito pero wag ka, naglalaway pa rin ako dito na nag-voice over. Para bang kapag nakita mo yung manga plus bagoong automatic na naglalaway ka na. Ganun. May kunti siyang anghang pero kayang-kaya dahil hindi naman siya yung sobrang anghang. Hindi ako mahilig sa maanghang pero dito kayang-kaya ko. Hindi ko na nga rin pinalagpas pa at pinatikman ko rin sa asawa ko. Tingnan nyo naman. Sasarap ngayon na patango pa siya. At dahil nga pananghalian na rin yan, ayan, kumain na rin kami ng tanghalian. Sabi ko nga, hindi ako mang-iinggit dahil ang ulam namin dyan, yung tirang watwat at saka diningding na bunga ng malunggay. Wait lang, kumakain ba kayo nun? Kung hindi, abay, pasensya naman. Pero masarap yan, promise. Or da kami lang nga Ilocano, ti makap-appreciate, ti bunga ti marunggay. At ayan na nga, tapos na kami kumain ng pananghalian dyan. Kaya ayan, lantakan na ang bagoong at mangga. Kaya imasan na nga rutikas to jay, tipo nga nabustog ka lang garuden, takal-kalapas mo nga nangangamhaan. Basta no nakitam di mangga kin bagoonghan mo nga marik na nga nabusog ka kas jay. Kaya't mulat tatimangan. Malagip ko garud nga dati nga mangga kat nagapuji Pangasinan. Bunga tay mangga nga kawkawitak di ubinga. Nga uray no tengteng nga ti aldaw adda ka di puon na nga agisaw-saw-saw ti bagoong. Ay apuhang ko lata mamot nga malipatan dita pa nagkawkawit ko ti mangga idi ubinga. Aglalo no kastoy nga panpanawon di pa nagbubunga ti mangga. Ngam tatata nagbalbaliw mo ti panawon hang ko amo awan sa pay ubingan nga kumawkawit ti bunga ti mangga. Puro nga nakadumog tatan ti ubing di agsilsilpon laangan ti aldaw kas jay. Handa nga amo ti umuli ti mangga wenno bayabas. Anyway, ito na nga. Maglaway ka na lang dyan. Char! Pero kahit ako na nag-voice over ngayon, nalalaway talaga ako. Perfect na perfect talaga kapag mangga at bagoong. Yung tipong kahit anong klase ng bagoong, masarap yan sa mangga. Promise. Meron nga yung bagoong ni Nanay Rose, yung binibili niya lang sa palengke na nakabalde-balde. Yung kapag sinalok mo ay meron pang fish, ganon. Tapos, para lang lumabas yung katas niya, kailangan mong dikdikin yung fish. Yun talaga yung pure na bagoong ng mga Ilocano. Homemade din siya. Ganon. At yan na lang muna ang pang-iinggit ko sa inyo ng mangga at bagoong. Siyempre, charis lang. Bawal magalit. At ito na lang muna for today's video. Kain ka na rin ng mangga at bagoong nang hindi ka naglalaway dyan.